Hello guys, nandito ako ngayon, naglalakad dahil magbabayad kami ng tubig at ilaw sa market guys. Dito ako sa gilid ng SM Aura. Ayan, yung SM Aura guys. Diyan ako dumaan sa loob kasi pagod ako. Dito na lang ako sa gilid para sabay exercise. Mapapapawisan din. Kaya yan guys. Nandito ako ngayon. At papuntang SM market pala. Ayan. Masyadong mainit. Pero okay lang guys. Para mapawisan naman tayo. Ayan. Ito na yung SM Aura guys. Ayan yung SM Aura. Papasok na yung mga tao doon. Mga sasakyan. May magpa-park seat. Ayan yung SM Aura. Kaya ayan sila. Yung Global Silandra. Yan dyan. Ito. Ito. Ayan, yung Silandra guys. Ayan sila. Makapagod maglakad. Pero okay lang para mapawisan. Kasi wala tayong labas-labas. Makalabas lang magbayad ng tubig, ilaw, mamalengke. Ayan. Guys, malapit na ako sa market. Ito yung SM guys. Ayan yung entrada ng SM. Yan. Hindi ko alam kung ano yan. Parang may sila ngayon. Tatawid na ako guys. Okay guys, tatawid na po ako. Papunta na ako market. Ayan. Ano yan guys? Ayun. Dito na ako sa ayan. Yung parking lot ng market guys. Ito yung harap niya. Ito yung Silandra guys. Ayan. Yung buong Silandra. Ito yung parking lot ng market. Daming taxi guys. Walang pasahero. Crisis. Walang mga pera. Naglihera sila. Ditong luwang guys. Walang sasakyan. Ayan, luwang. Walang sasakyan. Kasi wala nang mag-park. Aywan, nasaan na sila. Di na lumalabas. Grabing taxi guys, ang dami. Nagpipila sila sa pilahan.
Kaso walang sumasakay kasi wala nga mga tao. Luwang-luwang. Ayan. Papasok na ako ng ang market guys. Yung Sinindra. Ayan. Walang katao-tao. Bihira lang yung tao. Guys, luwang. Ayan. Dati punong-puno yan. Umaga pa lang puno na. Ngayon wala. Ito guys, nandito na ako sa market ng Fort Bonifacio. Ayan yung market guys. Pandi Manila. Bukas, sarap para sa pag-init. Ano kayo, ma'am? Guys, puro tindera, puro walang mga tao. Yun yung mga flowers doon. Ito na yung market guys. Ayan yung market. Ayan na. Yan yung mga flowers doon banda. Yan yung mga tindang sasakyan na bara. Yan. Ito yung McDo guys. Papasok na tayo sa entrance ng market mall. Kaya nagtitinda dito sa labas. Pero walang bihira. Ay, magpipila na yung mga tao. Ayan, Jollibee. Ay, Ayala Malls. Market.